Hello guys, welcome back to my channel. At ngayon ay tuturuan ko kayo ng isang tricks kung saan pwede tayong makagamit ng dalawang application ng sabay sa ating mobile device. Okay guys, let's start. Open tayo ng application. Open YouTube. Press home. Open soap. Press home. And then press 3 bars sa left side. Ayun guys, nakikita nyo itong dalawang application. Press natin dito sa taas ng ating YouTube. Makikita nyo guys, open in split screen view. Press natin yan. Open natin itong soap. Ayan guys, pwede tayong manood dito sa taas habang tayo ay nagbabrowse dito sa kabilang application. Kita nyo guys, sabay siyang gumagana. At para malaman natin yan kung ang ating mobile ay supported, punta tayo sa home, punta tayo sa ating settings, and then about phone, software information. Ito guys, Android 10 version, pero supported din siya ng Android 9. Pwede rin natin siyang magamit. At yun lang guys, sana nakatulong sa inyo. Maraming salamat.